ng mga nagbabagang balita. Tulay na nagkukonekta sa Iriga City at Maaw, binuksan na muli sa mga motorista. Mga pedicab for hire, nagdudulot na umano ng traffic sa ilang lugar sa Naga City. At bagong SSSID ng mga miyembro, upgraded na with debit card features. Magandang gabi, narito ang mga maiinit na balita sa Camarines Sur. Binuksan na muli sa mga motorista ang Waras Bridge na nagkokonekta sa lungsod ng Iriga at bayan ng Baaw. Ekonomiya at mobility ng transportasyon sa Rinconada area balik normal na sa muling pagbubukas ng tulay. Narito ang ulat. Matapos ang halos isang taon, binuksan ng muli sa mga motorista ang Waras Bridge, ang tulay na nagkukonekta sa lungsod ng Iriga at bayan ng Baaw sa Camarines Sur. Taong 2024 nang masira ang naturang tulay sa kasagsagan ng pananalasa ng Bagyong Christine. Malaking bagay para sa mga motorista at mga residente ang muling pagkakaayos ng tulay lalo't nadagdagan ang kanilang travel time dahil sa nasirang tulay na nagkukonekta sa Iriga at Baaw, maging iba pang lugar sa Rinconada. Dahil na kami nagtatawang 5 piso sa school. Mas madali na po. Mas madali kaysa naman ito. Hindi na kung saan maikot, madali na lang biyahe. Malaki rin umano ang magiging epekto nito sa ekonomiya at iba pang sektor. Enot po sa economy dahil kumbaga mapapadali ang pag-deliver, pagluwas ng mga produkto, pag-deliver ng mga commodities, kaya kang mga taga-iriga sa mga estudyante po. Dahil kadakol pong nag-eskwela ang mga taga-iriga sa BCC, nagrabe pong inconvenience na ang sinapong ninda dahil naputol itong tulay. Pero ngunyan po, back to normal and again, if not with the efforts of our very good and very industrious, hardworking congressman, mahahaloy pa yan. Pero po dahil sa pag-igos, pag-inguha ng congressman, okay na po, bukas na po ngunyan. Pinaprioridad ni Congressman Mix Villafuerte ng ikalimang distrito ng Camarines Sur ang pagpapasaayos ng nasirang tulay dahil sa mahalagang papel nito hindi lang sa mobility ng mga taga-Rinconada, maging sa iba pang sektor sa lugar. It will go back to normal when it comes to economy, pang-araw-araw na pagkabuhay, pati mga estudyante na apektuhan nung nawasak dahil sa Bagyong Christine. Plano rin ng mambabatas na ikonekta pa at mas mapabilis ang mobility ng mga residente mula sa iba't ibang bayan sa Rinconada sa pamamagitan ng pagpapatayo ng karagdagang tulay. We are looking to build more bridges for the 2026 budget ng national government. Isa po dyan yung Pabrika to Bagong Bayan, Bula. Another is yung sa San Andres, Iriga City, yung sa Pugay, paakit ng Baaw, Upland, at marami pang iba. Nick De La Cruz, CSN. Nitong Setyembre lang nang maging ganap na batas ang Republic Act 12287 na magbibigay ng kapangyarihan sa national at local government units na magdeklara ng state of imminent disaster sa panahon ng kalamidad. Narito ang ulat ni Regine Bue. Ganap ng batas ng Republic Act 12287 o Declaration of State of Imminent Disaster Act na nagbibigay ng mas malawak pang kapangyarihan sa mga LGUs na nagmamanage ng disaster response tuwing panahon ng kalamidad. Isa sa mga mayakda na naturang batas na Kamsar 5th District Representative Mix Villafuerte at dating Kamsar 2nd District Congressman ngayon ay Kamsar Governor Elre Villafuerte. Layunin ng batas na ito na bigyan ng kapangyarihan ng pamahalaang nasyonal at mga LGUs na agad na kumilos at magpatupad ng mga hakbang bago pa tumama at pagkatapos tumama ng isang kalamidad. Sa ilalim ng batas, maaaring magdeklara ang Pangulo o ang mga local chief executives ng state of imminent disaster sa mga lugar na posibleng tamaan ng bagyo, baha, storm surge, tagtuyot o heat wave batay sa rekomendasyon ng National Disaster Risk Reduction and Management Council, maging ng mga regional DRRM councils. Sa sandaling maideklara ito, maaaring isagawa ang mga anticipatory actions tulad ng sapilitang paglilikas o preemptive evacuation.
pamamahagi ng tulong, pagpapairal ng social amelioration para sa mga vulnerable sector, at mga hakbang upang maprotektahan ang supply ng pagkain at agrikultura. Ayon kay Maria Cristina Lasala, LDRRMO officer sa bayan ng Magaraw, malaking tulong ang batas na ito lalo na sa mga lugar tulad ng Bicol Region at Camarines Sur na madalas tamaan ng bagyo. Mas mabilis nang makakakilos sa mga lokal na pamahalaan para maprotektahan ang kanilang mga nasasakupan. It allows us, the LGU, na maging mas prepared pag sa maarabot na mga disaster. Kasi for example, munya na October, tapos na ang habagat. So, posible nang magkurusog pa ang bagyo. Kasi may nang nagpo-push ng hangin para yun sa Bicol region. So, in terms of that, sa LGU, ma-prepare na kami ng stockpiling, lalo na para po sa satuyang mga evacuees. And sa mga barangay po, we prepare them in terms of declogging, clearing operations. Kasi po, as much as possible, i-advance na po ang pag-lessening flood sa satuyang mga barangay. Kasi po, data man po mapuhulan, at least po, maski pa paan may ginigibo kita sa baba. And as much as possible, prepare kita na magkaka-evacuees kita. Maski pa po, may pasibagyo. Ayon kay Congressman Migs Villaferte, ang batas ay tugon sa patuloy na peligro ng mga kalamidad sa Pilipinas na itinuring na pinaka-disaster-prone country. Alam naman po ninyo, Camsur, isa sa mga talagang nasa highway ng bagyo. Kaya being governor for 9 years, naranasan ko na hindi lang po tayo nakatutok sa post-typhoon, dapat ano yung sabihin? Paghahanda. Binigyang din ni Representative Villaferte na matagal nang isinasabuhay ng Camarines Sur ang mga anticipatory measures sa ilalim ng zero casualty policy, kaya malaking tulong ang batas sa pagpapalawak nito sa buong bansa. Nakasaad din sa batas na otomatikong malilift ang state of imminent disaster kapag napatunayang hindi natutuloy ang banta ng isang kalamidad. Itinatag rin ng Congressional Oversight Committee upang bantayan ang maayos na implementasyon nito. Sa pamamagitan ng Republic Act 12287, inaasahang magiging mas maagap, organisado at epektibo ang mga LGU sa pagprotekta sa mga Pilipino laban sa anumang uri ng kalamidad. Regine Boy, CSN. Isang sunog ang sumiklab sa isang bahay sa Zone 1 ng Barangay San Agustin, Pili, Camarines Sur nitong October 7. Sigbon mo yan, motor! Gawa sa light materials ang bahay kaya mabilis na lumaki ang apoy. Nadamay sa sunog ang motor na pag-aari ng nasunugan. Maswerteng hindi na kumalat pa ang apoy sa ilan pang kabahayan at walang nasugatan sa insidente. Inaalam pa ng Bureau of Fire Protection ang mitsa o pinagmulan ng sunog. Matapos ang higit sa 800 akap beneficiary sa Nabwa, higit sa 800 beneficiary rin ng Ayuda sa Kapos ang Kita program ang nabenepisyohan ng one-time cash grant sa Iriga City. Narito ang ulat. Higit sa 800 Irigenyo ang naging benepisyaryo ng Ayuda sa Kapos ang Kita program o AKAP ng Department of Social Welfare and Development o DSWD, katuwang ang opisina ni Congressman Migs Villaferte. Ang programa ay isang targeted assistance program ng DSWD na nagbibigay ng one-time cash grant sa mga low-income at minimum wage earners na apektado ng mataas na inflation. Isa sa mga benepisyaryo ng naturang programa, si Nanay Jinky ng Barangay San Antonio ng Iriga. Malaking tulong umano ang natanggap niyang ayuda lalo't kapos rin ang kinikita ng kanyang asawa. Ganyan po, umayo po. Nag-alaga lang po ako ng bata. Bye-bye. Tapos si Mr. Man po, pag may makuha na magtatrabaho, ayun, nag-ano po siya, deliver. So kulang ma'am ang kinikita ni Mr. sa inyo? Kulang po. Kasi po may dalawa akong estudyante. Tapos po, lalakad daw, nalakaw. Minsan nagpapa-door to door, ganun. So makakatabang kaya po sa inyo? Yes po. Actually po, nakalaan niya para sa school payment, sa mga payables po. Gusto ko pong magpasalamat. Ako po nakaiba sa Arugadi program. Sobrang dakulo po ading tabang anak ko, kapamilya ko po. Kaya sana po padagos na programa na Arugan, matawan kami sa assistance po. Ayon kay Iriga City Vice Mayor Edsel Di Maiwat, malaking bagay na ito sa mga pamilyang Irigenyo lalot umabot sa 1.7% ang inflation sa bansa. Ayun, lada ko lang tabang po sa
sa mga pamilyang Irigenyo. Ang 3,000 po, nakula na ang mababagal sa pulpagas, mga kaipuan sa harong, ano ba dyan, mapaduman sa mga pag-iskwela ng mga kalian. So kami po, grabe ang pasalamatan din kong Migs dahil siya po palagi na nag-aanap ng mga punto pangtabang sa mga syudadano ng Iriga. Ayon kay Congressman Migs Villafuerte ng ikalimang distrito ng Kamsur, susunod na daw ang iba pang mga bayan sa Rinconada na mabibigyan ng akap mula sa pamahalaan. Gawan, matatabangan mga estudyante, mga pasyente o may mga kaimuan sa ospital, bayaran, medikal, livelihood assistance, whether farmers, fisher folks, o mga small micro enterprises. Kaya sana maotro bilang congressman o umaman ako dahil kami ang tiniwalaan na magpili sa mga deserving na mga beneficiaries. Katabang ko si Mayor Rex, si Vice Edsel, asin namin ng mga barangay captains. Chris Novello, CSN. Nagdudulot na umano ng pagbigat sa daloy ng trapiko ang mga pedicab sa ilang bahagi ng Naga City. Autoridad, sinusolusyonan na ang naturang suliranin. May ulat si John Amador. Maayos na nakapila ang mga pedicab ng madatnan ng news team sa bahaging ito ng Abella at Igualdad. Subalit sa pagsapit ng hapon, salo-salungat na ang mga ito na reklamo ng ilang napapadaang pedestrian o motorista sa lugar. Ang mga namamasadang pedicab kasi nagdudulot na umano ng pagbigat ng trapiko. Ayon sa Public Safety Office, nakipag-ugnayan na sila sa mga leader ng Pedicab Association, gayon din sa Barangay Council na nakakasakop sa lugar para sa mas maayos na pick-up at drop-off point ng mga pasahero. Ang Abella po ngunyan talagang puunkad to hanggang ngunyan po talaga. Ang nag-ano po dyan, nakaparada dyan ng mga padjak, bako lang po man Abella. Abella, Sabang, tapos Igualdad. So nagkakasarabay po yun. Pero ang ano maninda, takaulay naman po ang mga namamayo sa Inday, yaon sinda sa gilid. Although may mga talagang mga matatagas man ng payo na konsensya ay nakakaduman. Ano po? Yan po ang saro sa mga bagay na pinapabuelo mo po ang barangay kang Abella. Talagkaigo po kaming urulay, tayo sindang pigpaibangon yan sa tropa kang Abella sa Abella Padjak Association na saro po sa bagay nagigibuhin sinda ang immediate bending mamanda kang pasi orden. Ayon kay punong barangay Malana ng Abella, nagkukulang din kasi ang mga pedicab sa dagsa ng mga pasahero tuwing rush hour at oras ng uwian ng publiko. Yung mga nag-unloading doon ng mga padjak, Apoda, Ipuda, and yung red zone, yung sa mga triso, yung soda. Tapos sila yung gumagamit doon, sir. So, may talagang during rush hour, marami ng mga padjak ang gumagamit. Yung sa Apoda, kasi ngayon po, may napa-approve tayo sa city na additional na franchise dun sa mga kolorum na nag-exist ngayon. So yung franchise na yun is exclusive po dun sa mga kolorum na existing na. Ibig sabihin po, matagal na namamasada. So nagkaroon po ng usapan na may oras lang silang lalabas dyan. Kadalasan po is 4 p.m. So, ang usapan 4 p.m. to 8 a.m. hanggang umaga. So, sa madaling sabi po, tuwing rush hour po, yung kolorum na yon, nandun magkakasama na po sa Apoda. Hindi rin na-accommodate ng Apoda o Abella Padjak Owner and Driver Association ang volume ng pasahero tuwing rush hour. Kaya pinapayagan dito ang ibang pedicab na mamasada. Bilang solusyon, mismong barangay ay nagkaroon umano ng round the clock na pagbabantay ng kanilang barangay tanod. Ang commitment ng barangay dyan sa kanto, hindi lang po PSO, kasama din yung station 1, PNP, and barangay, syempre ang barangay. Na may tanod na nag-assist po doon sa kanto. So every mga pagpasok ng shifting ng gabi, kasi ang shifting po ng tanod is 6 p.m.
6 p.m. to 6 a.m. sila. So, iba naman po 6 a.m. to 6 p.m. 6 p.m. na naman. Pagpasok po, pag time in po dito, ng mga 6 p.m. panggabi nga shifting, pumupunta po doon sa kanto. Pero pag ganito pong mga, hindi naman, pag umaga, yun naman yung pang umagang duty ng nandun sa may deka. So doon naman nakapwesto yun. Kasi may tent doon, parang outpost. Sila lang mabantay ngayon doon. Pero tuwing rush hour po, may tanod po doon. Maliban po sa mga dispatcher ng Apoda, tapos dispatcher din po ng Ipuda, yung Igualdad. Meron din tanod po na nag-assist doon. Pagtutulungan sa ngayon ng pedicab driver, mga otoridad at tamang pagsasakay ng mga commuter ang solusyon sa lugar para maiwasan ang buhol-buhol na traffic. Jan Amador, CSN. Si Pangulong Ferdinand Bongbong Marcos na mismo ang nag-utos sa DICT na puksain ang online scams lalo ngayong nalalapit na Kapaskuhan. Investment at Christmas promo scams karaniwang modus ngayong holiday season. Narito ang ulat. Ipinag-utos ni Pangulong Ferdinand Marcos Jr. sa DICT na puksain ang online scam lalo ngayong nalalapit na Christmas season. Ayon kay DICT Secretary Henry Aguda, hiling ng Pangulo na masugpo ang mga online financial scams ngayong parating na Kapaskuhan kung saan marami ang nabibiktima online. Makikipagtulungan din ang ahensya sa Global Anti-Scam Alliance at iba pang telephone companies para sa ikakasugpo ng mga panluloko online. Po yung kampanya namin. Now, sabi ko naman sa mga telco, kung hindi nyo pa talaga matanggal yung 2G, at least man lamang sa mga malls kung saan maraming gumagamit ng online payment at credit card, mapalitan nyo muna yung 2G. So in the meantime, 3G muna ang natanggal na. Hinihintay ko lang pong confirmation nila. Yung 2G naman is pagplaplanuhan natin. Kasi marami po rin tayong mga kababayan, mga 10 million pa rin yan. Karamihan gumagamit pa rin sa mga remote areas. Doon sa remote areas, walang problema. Wala namang credit card o kasi gida nga, walang credit card, online payment. Ayon naman sa PNP Anti-Cybercrime Unit ng Kamsur, malimit na pangbibiktima online ay ang mga online buying at selling. Kalimitan sir ang mga nagiging kaso pag yun yung maharanin ng December, ining mga online selling, parcel, kung minsan itong iba magbi-business online, itong magbabakal ng bultuhan, tapos di man naabot. Ang problema, hinahagadan sinda ng ID. Si ID ninda yun ang ginagamit pang scam. Pag ining mga pag-shopping, habo na nindang magsiring sa mall. Kadakol nagluluwas digdi sa social media na mga online selling na duman lang kita sa legit o taday taman talaga maiwasan na order online. Bako na sindadig dito mga nahiling lang sa Facebook. Doon man nakita sa mga lehitimong na mga platform. Nariyan din ang mga financial scam gaya ng lending apps at mga Christmas season promos ayon kay Captain Babagay. Nangyayari yan itong sabing mga parapol. Yan, imi-message ka na ikapungay ng gana sa araw kaining foundation pa Christmas ni. Dahil naman niwala po dyan. Kalimitan yan mga yan ay scam. Ang mangyayari kayan pag nagka-interesinda, sir, kaulangan tapo ng processing fee para makuha mo ini. Maapod kung sisay na abogado, kung sisay-isay, nakukumpirma na talagang may nanggana sila. Pero in the end, nakuha na sila ng kwarta sa kabata tao ng processing fee. Maging ang pagbibigay ng OTP sa text messages ay hindi din dapat umano ginagawa dahil mataas ang tsansa sa pang-i-scam. May payo ang otoridad para ito ay maiwasan. Sa tuya pong mga kababayan, maging maingat po. Pag-abot po sa punto na naghahagad na po ng kwarta, dahil po ka mong magtao. Kasi kung minsan, pag naniwala ka, biktima ka na sa tuyang mga kababayan. Maging mapag-obserba, dahil basta-basta maniniwala. I-verify ninda. Kung hindi umano maiwasan ang pag-order online, siguraduhin na yung dati ng supplier at subok na ang pag-order na mga kailangan ngayong papalapit na Kapaskuhan. Jan Amador, CSN. Sa mga SSS members dyan, baka bet ninyong kumuha at ipa-upgrade ang inyong SSS ID. Inilunsad na kasi ng ahensya ang upgraded version ng SSS ID na may debit card features. Narito ang ulat. Mas mapapadali na ang transaksyon ng mga Social Security System o SSS member dahil sa upgraded na may SSS card.
Ayon sa SSS, ang card nito ay maaari nang maging official ID at maliban sa pagiging ID, pwede rin itong maging fully functional debit card na maaaring i-link sa savings account ng isang SSS member. Una po, ang SSS number dapat nakatag as permanent sa record. Pangalawa po, ang applicant must be a registered and active or with active my.sss account sa ating SSS website. Pangatlo po, ang applicant po dapat updated yung kanyang personal details, kasama na po dyan yung local and home address, mobile number, and email address, and recorded po ito sa database ni SSS. Pang-apat po, and lastly, dapat po ang member is registered with the Philippine Statistics Authority or PSA under the National ID System. Ayon naman sa SSS member na si Eda Beltrino, mapapagaano mano nito ang transactions niya sa ahensya at magagamit rin bilang savings account. Lahat naman tao gusto mapadali lahat ng bagay, di ba? Kaya go tayo. Maaaring magtungo sa tanggapan ng SSS kung may katanungan pa sa naturang ID. Aabutin naman ng hanggang sa 20 araw bago marilis ang upgraded na MySSS card. Jem Garcia, CSN. At yan ang mga mainit na balita ngayong araw sa Camarines Sur. Kami ang Kamsur News. Ako po si Chris Novello. Diyos mabalos sa pagtitiwala.